Do you think cryptocurrencies are complex and risky for you? And does it seem impossible to make money using them? But there is an opportunity to earn without being an expert. Libre, a cryptocurrency exchange service. How does it work? Step 1. Buy Bitcoin using Google search. Done. You own a Bitcoin. Step 2. Visit Libre.com. Sell Bitcoin. Done. Funds are in your PayPal. Step 3. Withdraw money to your bank account, Visa, or cash. Exchange every 3 days and get 30% profit weekly. More exchange cycles, more profit. Visit Libre.com. Change and earn with us. Libre. Pakita ko lang muna sa inyo guys yung own proof of payout ko po dito sa application. So 481.49 pesos po yung na-receive ko. So makikita nyo po dito, thank you for playing Lucky Mall. This is the reward for you, okay? So na-receive ko po ito December 29, 2021. So ito nga po yung amount, 481.49 pesos. So ito po guys yung nagpapatunay na talagang legit at nagbabayad po yung application po na ito and 100% free. So for today's video po guys, yung isi-share ko po sa inyo dito na bagong application ay ito pong si Lucky Mall. So dito nga po pala ay mag-register lang po kayo gamit po yung inyong Google account, okay? So pagka-install niyo po ng application and after niyo pong ma-open, so makikita niyo naman po doon yung registration dito nga po sa baba po ng name po ng application, okay? So gamitan niyo lang po yung inyong Google account para nga po makapag-create po kayo dito ng account kay Lucky Mall. So ngayon po ang una niyo pong gawin kapag after niyo pong mag-register, so punta po kayo dito guys sa invite friends. And then dito guys sa enter code, so enter niyo po itong invitation code po na ito. So may makukuha po kayo dyan na free coins kapag nag-enter nga po kayo dito po ng invitation code. So after niyo po makapag-enter ay click niyo po itong submit. Tapos wait niyo po guys yung inyong reward sa pag-i-enter nga po dito po ng invitation code. So ganun lang po siya kasimple. So ngayon naman po guys, tuturuan ko na po kayo kung paano po tayo dito kikita ng pera ng libre lang dito po sa application. So ang gagawin lang po natin ay mag-iipon lang po tayo dito ng coins sa taas. So ayan po yung balance po natin. And yung naipon po natin dito po na coins ay pwede po natin yung i-convert into real cash or sa totoong pera, okay? So free lang po ito and hindi na po natin kailangan po ng puhunan para nga po makapag-payout. So ito po yung kanilang ways of earnings para po makapag-earn po tayo dito ng free coins. So ito pong invite friends, free gift, lucky spin, and ito pong offers. So ngayon po, ito rin po guys yung pag-play po ng kanilang game ay ito po yung kanyang main ways of earnings. So ipapakita ko po yan sa inyo mamaya kung paano po tayo dito po makakapag-play or manalo nga po dito po sa game po nila. So ang una po natin gawin ay punta lang muna tayo dito po sa invite friends. So dito guys sa pag-i-invite po ng friends ay pwedeng-pwede nga po tayo dito po na makakuha po ng coins. So makikita nyo po dito invite one friend. So makakakuha tayo dito ng 1,200 coins po kaagad. So kapag naman po guys dalawang friend po yung inyong na-invite, so automatically magta-times 2 nga po yung coins nyo po dito. So ayan, ang gagawin nyo lang po para po makapag-invite ng friend ay isi-share nyo lang po dito po yung code po ninyo. So ito po guys yung code, okay, makikita nyo po siya dito po sa your code. Copy nyo lang po yan. So kapag po guys may na-invite po kayo dito na friend, automatically magre-reflect po yung inyong number of friends. Tapos yung reward nga po na coins na nakuha po ninyo sa pagre-refer lamang po. So ganun po siya, pwede nyo rin pong i-share po yung inyong link. So mas nire-recommend ko po talaga guys na mag-invite po kayo dahil nga po mas malaki po yung coins na pwede nyo pong makuha sa pagre-refer lamang po ng friends. So ngayon guys, ipapakita ko na po sa inyo kung paano po tayo dito makakapaglaro po dito kay Lucky Mall.
So, ang gagawin lang po natin ay click lang natin itong tap to play po na button. So, ito siya guys, tap to play lang po natin, okay? So, dito po ang gagawin lang po natin is itatap lang po natin ito. So, kung saan po guys lumalabas po dito po yung mga hamster. So, pupukpukin lang po natin yan guys para nga po makapag-earn po tayo dito ng free coins. So, ayan siya. Congratulations, bali nakakuha po tayo dito ng 1,014 coins. Then, click lang po natin itong get para po makapag-claim po ng ating reward. So, kailangan natin dito na manood ng ads para nga po makuha po natin yung ating coins na naipon. So, nasa 30 seconds lamang po ito. And wait na lang po natin ito guys na matapos po. So, dito po, ayan. Okay, so next lang natin yung ads para po ma-exit na po siya. So, click lang natin itong collect. And automatically, so mapupunta po siya guys sa balance po natin. And ito po level 3 na po tayo. So, pupukpukin lang po natin yung mga hamster po na lumalabas. So, ganito po guys kasimple po yung game. And pwedeng-pwede na nga po tayo dito na kumita po ng pera. So, may timer nga po pala dyan sa taas. Then, dito po, click po ulit natin itong get. Then, manood po ulit tayo dito ng ads. So, dito po, collect lang natin dito yung ating coins na 1,037 coins. So, click collect. And, ayan po siya. So, nadagdagan na po guys yung ating balance po. So, exit lang muna natin ito guys. And, ganun po yung gameplay. Dito nga po kay Lucky Mall. So, ayan po yung coins, 3,088 coins na po yung ating balance. So, ito naman guys yung kanilang ibang ways of earning. So, kapag clinic nyo pa itong free gift, may magpa-pop up po dyan na ads and makakakuha nga po kayo dyan ng free coins. So, dito naman sa Lucky Spin, bali magi-spin lang po tayo and ito po yung pwede po natin na makuha po na amount na coins. Click po natin itong spin. Then, wait po natin guys na mag-stop po dito po yung spin, okay? So, bali 200 coins po yung nakuha ko po. And andito na po siya kaagad sa balance ko. So, para po makapag-spin po ulit ay kinakailangan po natin dito na manood po ng ads. So, click nyo lang po yan kung gusto nyo po dito po na makapag-spin ng mga ilang beses nga po. Then, meron din po sila ditong offer sa baba, okay? Dito natin makikita yung iron source and yung tap choy. So, for example, dito tayo sa iron source. So, ito guys, yung application na pwede po nating i-complete po na task. Okay, so makakapag-earn po tayo dito ng coins. Play at least 30 minutes lang po yan. And pwedeng-pwede na nga po tayo dito po na makapag-earn po ng 883 coins. So, ayan po yung task na i-complete nyo nga po para nga po makapag-earn po kayo dito ng coins. So, pwede nyo rin naman pong itry po itong ibang application po na nandito. So, ayan naman po yung equivalent coins na pwede nyo pong makuha kapag na-complete nyo nga po dito po yung task. So, ayan siya guys. Then, meron din po dito sa gilid yung in progress. So, yung earn coins and in progress. Sa top join naman po ay same lang rin po sila. So, ganun po guys yung kanilang ways of earnings po dito sa application po na ito. So, ngayon naman po guys, tuturuan ko naman po kayo kung paano po natin mape-payout po yung ating coins po dito into real cash. So, para po makapag-payout tayo and ma-exchange po natin yan, click lang po natin itong redeem. And then, dito po pwede tayo na mamili, okay, sa PayPal or cards. Then, dito po sa cards, ito po siya, Google Play card po ito. For example po, magpe-payout po tayo sa PayPal. Bale, yung minimum payout po dito is $3, okay? So, 99,000 coins po guys yung $3. And then, yung maximum naman is $30. So, nasa 920,000 coins po yung kakailanganin po natin. Then, sa cards naman, so, ito po USD max. So, $100. Tapos, USD is $25 po yan. Okay? So, makikita nyo naman po sa baba yung kakailanganin nyo nga po dito po na coins. So, dito po guys ay pumili lang po kayo dito ng amount na gusto nyo pong i-payout. Halimbawa po ito pong $3. So, tap nyo lang po yan and after po nyan ay manghihingi po sila ng PayPal email nyo. Okay? So, dapat po meron po kayo ditong PayPal account para nga po guys ma-receive and makapag-payout po kayo dito po sa application. So, kung wala pa po kayong PayPal account ay pwede nyo pong panoorin po yung video tutorial ko about nga po sa pag-create po ng PayPal account kahit nga po hindi na po tayo gumagamit nga po ng credit card or valid ID. Bali, ilalagay ko po yung link po sa ating description box. Pakiclick na lang po nyan. Then, sa redeem record naman, so dito nyo po guys makikita po yung time tapos yung inyong
withdraw nga po. Okay, so ito po yung withdrawal history. Then yung status kung claimed na po ba or pending pa po yung inyong payment.